Ulam muna, yan. Ano yan? Isipis. Ano ba tawag nito sa... Madiklom. Nakain ba kayo nito? Sarap to. Pork chop. Saka, yun. Ito ang sarap. Tinolang manok na native. Sarap. Masarap ba yan? Kita? Yes. Kakain na po kasi kami. Native chicken. Hello guys. Ano? Uy, tuloy. Mama, ate kamu dyan, matubal ko dyan. Uy, madam. Doon tayo doon. Hello, guys. Paano? Paano daw, guys? Eh, paano? Ate, ate. Yeah.
Sobrang sarap. Parang gutom pa ako. Gutom pa rin ako. Wala na. Marami pang gulay. Bye!